Dalawa ang bagong opisyal ng pamahalaan na siyang uh, magtitimon at uh, gagalaw para ho mapaganda ang ating ekonomiya ngayong taong ito na itinilaga ni Pangulong Marcos Jr. Una dyan si dating Kongresman, now Secretary Rap Recto bilang Department of Finance Secretary at itong bagong SAP special assistant to the president, Frederick Go, for investment and economic affairs. Ano ha? Parehong malawak ang karanasan si uh, Secretary uh, Recto, malawak ang karanasan sa Senado at Kongreso. Si Go ay dekada na rin ang kanyang background sa private sector tungkol sa business. Kaya itong dalawang ito ang inaasahan ng ating Pangulo at ng pamahalaan na siyang magpapatuloy at magpapalakas ng ekonomiya ng ating bansa. Matapos palitan ni Rekto si dating Sekretary Benjamin Jokno. Ayon kay Pangulong Marcos, ang dalawang ito ay may sapat na kakayanan, kaalaman para palakasin ang negosyo sa ating bayan. At isaho sa mga direktiba ng ating Pangulo ayong kay sekretaryo Recto ay palakasin ang kampanya laban sa smuggler o smuggling operation na yan ay economic sabotage ng dadaya ng buwis sa ating pamahalaan. Palakasin din ang koleksyon ng buwis ng number 1 number 2 sino ba ang number 1 na nangongolekta ng buwis BIR number 2 ay Bureau of Customs at lahat lahat ng ahensya ng pamahalaan. Sa side naman ni Sap Special Assistant to the President Frederick Go ay lalo pa nitong pag ang mga negosyo o ang pag uh, pagkukumbinsi ng mga foreign investor na pumasok sa ating bansa. Kaya nga ang trabaho niya ay uh, special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs. So, Nandiyan na, nandiyan na nandiyan naman po yung National Economic Development Authority in NEDA under Secretary Balisakan. Nandiyan ang Department of Trading Trade and Industry under Secretary Fred Pascual. So, yan po yung bagong team na magtitimon. Tulungan natin. Palagay ko, hindi nagkamali ang Pangulo dito sa mga itinalaga niya dahil hindi lang sa kanyang pinakakatiwalaan base sa kanilang karanasan. Mahalaga pong palakasin ang business o ekonomiya ngayong taong ito dahil yun din yung forecast ng mga foreign investor na take off na ang Pilipinas sa business dapat ma-maintain ito at lumakas pa na nagsimula nung nakaraang taon 2023 alam nyo pag gumanda ang ekonomiya dadami ang trabaho ng Pilipino magkakapera ang Pilipino at ang gobyerno kaya positibo yan ha? pag dumami ang negosyo Maraming mga tourist attraction pwedeng ma-develop. Maraming mga infrastruktura pwedeng magawa. Maraming mga hotel at iba pa. Yung transportation, communication, accommodation, ma-develop yan. Kaya mahihikayat ang mga turista. Pag dumami ang turista, madagdagdagan ang mga walang trabaho. Ayan ang positibo dyan. Okay? Ang magandang balita po yan. Ito naman, alagahong dintiban at uh, randam natin. Yun pong foreign minister ng German government ay eh, nandito sa Pilipinas or uh, nagpunta rito sa Pilipinas nag-courtesy call sa ating Pangulo okay or mataas na opisyal ng Europe at ang kanyang inamin sa kanyang pagharap sa foreign and local media at sa Department of Foreign Affairs Secretary Manalo na ang European o ang EURO hindi lang ang Germany ay nababahala sa marahas na galaw ng People's Republic of China o China sa West Philippine Sea at South China Sea. Na itinuturing po ng mga taga-Europe na labag sa international law. Ayan. At hindi maganda sa maritime security ang ginagawa ng China sa West Philippine Sea. Suportado ng European Union at ng Germany isa sa mga mayaman at malaking bansa sa Europe. Ang paninindigan ng Philippine government at ng mga Pilipino dito sa West Philippine Sea dahil exclusive economic zone. At kanyang hinikayat at susuporta ang German government na palakasin pa ang maritime security sa West Philippine Sea. So napakagandang balita po niya. So hindi lang ang Amerika, hindi lang ang Japan, hindi lang Australia, hindi lang kung ano ng mga bansa na malapit lang dito o hindi pati yung mga <coughs> taga euro So, yan na ho yung nagpapatunay na sinasabi natin sa nakaraang taon, nakaraang mga video natin, na yung international community nakuha na ng ating pamalaan. Yung, yung kanilang paninindigan, suporta, paniniwala, yung global awareness na ginawa ng Philippine government at ng mga Pilipino, kasama na po tayo at ang channel na ito sa paghahatid ng mga information dissemination kung ano ang totoo at karapatan ng Pilipino at ng pamahalang Pilipinas sa West Philippine Sea. Nirecognize na. Kaya ako napakagandang balita niyan. Okay? So ano po ang masasabi dyan? ah, Bagong taon, bagong statement, renewal at pagpapatuloy ng pagkilala at pagpapahalaga ng malalaking mga bansa sa Pilipinas. Kaya sana naman, please lang po, tayong mga Pilipino ay magkaisa na manindigan sa West Philippine Sea issue. Nakakahiya sa international community na mayroong mga Pilipinong pro-China. May mga Pilipinong ayaw manindigan, walang pakialam. Kaya ho nakakabahala kapag ka dumating ang eleksyon at tayo ay maglalagay o maglalagay kayo <coughs> ng presidenteng walang panindigan sa West Philippine Sea tila walang pakialam. Delikado delikado ang ating bansa. Diyan sa ganyang klaseng politiko. Kaya ingat ngayon pa lang. Ingat na tayo. Sunod, may kaugnayan pa rin ho sa pagpapalakas at relasyon. Alam ba niyo yung A, ano, RAA? Ha? Ano tawag niya? Reciprocal? Uh, ano? Reciprocal. Ayun, sorry. Reciprocal Agreement or Access Agreement o RAA. Yung pong uh, reciprocal agreement na yan sa pag-ita ng Japan at ng Pilipinas. Ibig sabihin, parang ito rin yung EDCA, Enhanced Defense Cooperation Agreement between US and Philippine Government. So itong uh, RAA ay binabalangkas na at magpapatuloy ito. Seryoso ang Philippine Government. Okay? Sa pakipaugnayan sa Japanese Government. Ganon din ang Japanese government. Kaugnay pa rin po sa West Philippines na ating pinaninindigan at pinaglalaban. Mm -hmm. So, ayan. Uh, lalo pa hong dumadami at tumitigay, tumitibay yung independent foreign policy dahil tinatanggap na malaking mga bansa ang policy ni Pangulong Marcos para sa ekonomiya, seguridad at paninindigan. Ang ganda pong ibalita yan. So, Ayan po ang magandang balita at uh, bagong taon, bagong pag-asa, bagong kasuntuan o pinagtitibay na relasyon sa ibang bansa, panalo ang Pilipino dito. Kaya kayo mga Pilipino, tayo magkaisa. Ah, manindigan naman kayo para pakinabangan kayo ng lahing kayumangging Pilipino.